nakakalungkot na balita matapos kong mabasa at mapanood ang mga post ng ibang karamihang YouTuber na isa na naman pong comedian YouTuber ang pumanaw dahil sa ating kinakaharap na pandemya. Siya ay kilala sa ngalang Lloyd Cafe Cadena. Marahil ito ay nakakalungkot na balita dahil sa kanyang sinapit na bigla ang pangyayari. Isang mensahe ang tumambad sa akin sa social media accounts. Ito ay ang pag-post ng isa sa kanyang mga kamag-anak. Akin pong babasahin. Sabi rito, Lloyd Cafe Cadena. It is with a heavy heart and great sadness that we announce the ultimate demise of our beloved brother Lloyd Cafe Cadena. May he be remembered for the all joy and laughter he shared with everyone. My family and I ask for our prayers, respect, and privacy during this time. Eto guys, napakahirap po nito at napakalungkot po. Nakakalungkot guys dahil isa na naman pong influencer, isang comedian ang pumanaw na naman. Dahil po dito sa ating kinakaharap na pandemya. Atin pong tunghayan ang mga komento ng mga nagmamahal kay Lloyd Cadena. Napakalungkot guys, dahil sa mga influencer pa, kung saan sila po yung nakakapagpasaya, sila pa po yung nawawalay, tulad po ni Eman. At isa na naman po si Lloyd Cadena, na isang sikat na YouTuber, comedian, influencer. Kami po ay lubos at nagpapasalamat sa iyo, Lloyd Cafe Cadena. Maraming salamat sa iyong mga naibahagi bilang isang YouTuber, bilang isang mapagmahal, mapag-arugang anak sa iyong pamilya. Lloyd Cadena, rest and peace. Maraming salamat.